Nadagdagan ba yung mga good people around you, di ba? Ang dami kasi nating na-meet eh. Sana sa bawat tao na nami-meet mo, you picking someone na pwede mong, pwede mong maging pwede mong makasama, makatulong, di ba? Maging business partner o maging, makapag-discuss man lang kayo about good things in life. Sa Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Disong from My Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng Delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yung Dr. Gigi Disong. So ano nga ba yung mga nabago sa buhay mo ngayon 2019? 10 months na tayo. So start na kahapon ng ika-11th. Then magkakaroon na ng 12. So, ibig sabihin, 2 months na lang matatapos na yung 2019. Okay? So, anong nangyari sa buhay mo? Okay? So, pero bago yan, sa lahat ng gusto magpa-coach sa atin, online or personal, and if you want to advertise your business, and if you need a speaker for seminars and trainings, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Disong. And ngayon, papunta tayo sa SM North for personal coaching. Galing pa ng Bicol si Madam, nandun na daw siya. Aga, no? Anyway, so ano nga ba yung mga nabago sa buhay mo? Okay? Di ba may kantang, and so this is Christmas, what have you, ayun ba yun? What have you done? Basta may line na, what have you done? Anong ginawa mo ngayon 2019, kapatid? Nakumusta mo na ba yung sarili mo? Nagkaroon ka na ba ng self-evaluation? O sumagi ba sa isip mo na matatapos na yung 2019? Naisip mo ba yon na 2020 na, kapatid? Okay? So, kung di pa, samahan mo ako, mag-reflect tayo. Okay? Tingnan natin, anong nangyari ngayon 2019 sa buhay mo? Okay, so, in terms of, unahin na natin, personal discipline. Yan. So, meron bang nag-improve sa personal discipline mo? Naging mas masipag ka na ba ngayon, 2019? Nalinis mo ba yung kwarto mo? Dok, pati ba kwarto? Oo, simple lang kasi yan eh, pero di natin magawa. Alam nyo, kahapon, I had the time, after ko sa Memorial Park, kasi nandun si tatay, iniwan kami noong 2004. Dumalo kami, maaga ako, 7 nandun na ako. Sa mga delivers na nakakita sa akin doon, maraming salamat sa inyo. Iba nagulat eh, Dok, ikaw ba yan? Ako nga po to. Ba't malayo yung tsura mo sa YouTube? Inisip nga, ano ba yung tsura ko po sa YouTube? Ba't pag nakita ko sa personal, malayo ba? Parang pareho lang naman sa sarili ko. Ewan ko, siguro iba-iba yung paningin niya. Sabi, Dok, bata ka pa pala, bagets ka pala. Sa damit yun. Sa damit, no? Kasi pag nakita kasi ako naka, rubber shoes, naka white na t-shirt eh. Ewan ko, para sa akin, the same lang. Siguro dahil first time mo makita, Dok, bagets ka pala sa... Kasi feeling nga po ako 20. Pag sa labas. Anyway, so... yung kahapon, after that, nagkaroon ako, finally, nagkaroon ako ng time na re-arrange ulit ang room ko. Nag-re-arrange ako ng room ko 2019. This year, mga 4 times lang. Kasi nga, nagpa-repaint tayo, nag-vlog nag-iba-iba tayo ng vlog area. So, yun, okay? So, how about you? Ano yung nangyari sa yung personal discipline? Naga ka na ba nagising? Diba? Di ka na ba ng late? Diba? So, yun yung mga tanong natin sa sarili natin. Hindi ka na ba naging mainit ng ulo? Naging mahinahon ka na ba? Discipline din kasi yun eh. May nakaaway ka pa ba ngayon? Nabawasan ba? Diba? So, yan yung mga bagay na dapat tanungin natin sa sarili natin eh, 2019. Personal discipline. Okay? So, next is self-improvement. Anong na-improve sa sarili mo as a person, not only to sa values natin, kundi sa skills natin? May natutunan ka bang bagong skill ngayon? May nadagdag ba sa skill set mo? Diba? So, naaral mo na ba yung PowerPoint? Naaral mo na ba yung paggawa ng website na gusto mo? Ano nangyari? Or kung meron kang existing skill na enhance ba, di ba? Na practice mo ba? Di ba? Minsan maraming tayong alam, wala naman tayong ginagawa eh. Di ba? Wala tayong tao. Pag tinanong mo, kaya ko po yan. Saan? Ginawa mo ba? Di ba? So, na-apply mo ba yung mga skills na meron ka? Na-volunteer mo ba sa company mo? O napagkakitaan mo ba yung skills mo? Di ba? Or
ilang books ang nabasa mo in terms of personal development, di ba? Self-development. Nakabasa ka ba ng libro? O minsan ba dumaan ka sa National Bookstore o any bookstore? Only Fiber. Only Fiber, kakanan tayo dito. Yeah. Inaaral ko kasi SM North para dito na lang kung hindi available driver. Minsan kasi may mga lakad din sa mga lito, tapos talaga tayo makakuha ng driver. So inaaral ko ang SM North kasi dyan ako lagi merong ito, ayan daw ang aking Only Fiber, nakakanan ako dyan. Ayan ang aking landmark. Okay, so kasi minsan kailangan ko din lumuwas mag-isa. Kailangan mamuhay din tayo mag-isa. Sa buhay na to, iniiwanan na lang kasi lagi tayo ng mga tao. Hugot pa more, Doc. So, saan ba tayo? Okay, so nawala tuloy ako yun, nakabasa ka ba ng book? Diba? So, umattend ka ba ng seminar? Ilan sa mga invitation seminar na attendan mo? Nakaisa ka man lang ba mula noong January hanggang October? Di ba? Bisa pinipilit ka pa ng department head mo mag-seminar, tago ka ng tago. Di ba? Attend ka na nga, libre na nga, ayaw mo pa. Di ba? Ay, eto na pala agad. Ang galing. Easy. Ha? Easy. Ang galing. Eto na ba? SM na, oh. Ang galing, andito na agad kami. Okay. So parang kaya ko naman pala manglito. Parang di na kita kailangan. Nawalan ka ng trabaho. Okay lang, kalimutan nyo na ako. Parang kaya ko naman pala. Kasi after namin doon sa madilim, sa SC Text ay okay na. Anyway, sige. Tuloy tayo. Bago natin wala si Manglito. Yun nga, so nakabasa ka ba ng book? Naka-attend ka ng seminar, di ba? Nakapanood ka ba ng inspirational video, di ba? Nakamit ka ba ng ibang tao na makakapagtulong sa'yo, makakatulong sa'yo? Yung bang naisip mo bang magpa-coach, di ba? Magpa-mentor, di ba? Something like that. So self-improvement. Okay? Self-improvement. Ano na-improve sa'yo as an individual? Okay, in terms of skill sets, in terms of learnings, meron bang bagong word na nagamit mo man lang sa iyong vocabulary, di ba? Meron ka bang bagong natutunan na salita na na-apply mo? Alright? Okay, so ano pa madilim? Okay, next is finances. Yan, so nag-improve ba ang income mo? Di ba? Magkano income mo last year? Let's say 30,000. Ngayon ba, umabot man lang ng 40? Di ba? Nagkaroon ka ba ng other source of income? What have you done this 2019? Anong ginawa mo, kapatid? Di ba? Okay, so yung money management mo ba? Natupad mo man lang yung nakapag-save ka man lang ng 5%, nakapag-invest ka man lang ng 5%, may investment ka bang nasimulan? Yung matagal mo na iniisip na sana mag-investment mo, nagawa mo ba? Diba? So, or yung negosyo na pangarap mo, matagal na, natupad mo ba? Yung business partnership na dapat sinimulan mo, did you start it? O kung meron ka na existing business, in-improve mo ba? Diba? Nag-expand ka ba? Okay? So, that's finances. So, kasi dyan tayo kukuha, investment and yung ating business. Retirement plan mo ba? Naisip mo na ba? Diba? Yung IMG Kaiser mo ba? Nasimulan mo na ba? Yung health card? Baka hindi pa, diba? Next, what have you done this 2019? Okay? In terms of relationships, nadagdagan ba yung mga good people around you, di ba? Ang dami kasi nating na-meet Sana sa bawat tao na nami-meet mo, you picking someone na pwede mong, pwede mong maging pwede mong makasama, makatulong, di ba? Maging business partner o maging, makapag-discuss man lang kayo about good things in life. Or yung mga good people, nilet go mo pa sa buhay mo. Andalang ng mga matitinong tao, tandaan mo yan, kababayan, kaibigan. Andalang ng tao na maayos, matino. Pag may natagpuan mo ba ngayon 2019 yan? Were you able to keep it? Were you able to start a good relationship? Diba? So, yun, relationship. Yung mga old friends mo ba, napuntahan mo man lang, yung mga maayos mong kaibigan, diba? Nadala mo ba? Okay? Next, career. Kumusta yung career mo? May nag-improve ba? Na-promote ka ba? O candidate ka man lang for promotion? Diba? What have you done?
Ba, meron ka bang na-launch na bagong bagay sa department mo? May nasuggest ka ba? Naging part ka ba ng big event nyo? What have you done sa iyong career? Then next, ministry. Ano na nagawa mo sa church, di ba? Yung ministry na gusto mong balikan last year, long time ago pa, nakasama ka ba man lang sa isang outreach program ng church nyo? Nakaka-attend ka ba? Kahit simple na lang pag-attend, nakababasa mo ba yung Bible? Yung pangarap mong gawin sa church, nakakanta ka ba? Nakapagturo ka ba? What have you done sa iyong ministry, okay? And last, happiness. Naging happy ka ba noong 2019? Did you do something? Nag-effort ka ba para mapasaya mo yung sarili mo? Ngayon lang may nakita ko sa FB. Sabi niya, happiness is an internal job. Tama. Internal job. Kasi ang happiness, hindi yan dependent sa circumstances around you. Hindi dependent kung ano meron ka, kung nasaan ka, kung sino kasama mo. It's an internal job. Bagamat it adds kung sino yung kasama mo, it adds kung ano meron ka sa happiness mo. Tama yun. Pero it's an internal job na ikaw ang gumagawa ng yung happiness. So, ang tanong ko sa iyo ngayon, naging happy ka ba ngayon 2019? Diba? Pinasaya mo ba yung sarili mo o pinasaya mo lang iba? Diba? Okay? So, G-Livers, ayan yung tanong ko sa iyo. What have you done this 2019? Anong nabago sa buhay mo? Dok, wala. 0 or konti lang. Sa mga binanggit mo, 1, 2 lang. So, ang sasabihin ko ngayon sa iyo, iwanan ko challenge sa iyo, we still have 2 months. 2 months to improve yourself, self-discipline, self-improvement in terms of skills. 2 months to improve your finances, to find new sources of income. 2 months to improve your career. 2 months to go back to your ministry. And 2 months to be happy. Right? Para pagdating ng 2020, you can do more. Okay? Alright, so kung gusto magpatuloy sa akin, if you need assistance or coaching, message ka lang to help you achieve. Umabol tayo ngayon 2019, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at tumulad nating buhay. Alright, so thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!